May palata. Ay, paldo kaya ikin, kapalin. Panibayang to naman ni, panibayang video. Magluto tayo mong ining Korean noodles with matching vegetable and seasoning flavor. Tara, magluto tayo na. So, idang tayo pa ini. Yan. Mga sukad na ini. Sakto yung noodles. Yan. Yun, no? Yan. Pukulan tayo pa. Gilyan-gilyan tala pa rin. Hey. Yun. Yun. Lagyan tayo ini. Ini. Kasi silang gulay rin eh. Yan. Manok. Lagyan tayo na mo rin. Bago tayo pa. Yan. Lara. Lagyan tayo na yan. Yan. Lemon. Yan. Para malasa. Yan. Bago tayo pa. Tanggap punta mo. Rasyo. Diba? Citang ibon. Ano, kaman tayo pa kung manyaman niya. Lagay pang bagyang asin. Lagay tayo na yun. Mas maasim, mas masarap. Yun, no? Ang asim na. Malita pantalong. Ito ba luto yan? Magluto pa eh. Luto ka pa eh, payake. Pagkape. Lagyan tayo na yun. Napin yung gaya ng seasoning. Yun, no? Yan. Ayos. Kumanta pa. Lalaban nyo. Yan. Inisan tala para yung kalat. Timplata pang kape. Gawa mga sumukol.
Ultimate. Bisa na yan. Yan tayo pa yung yata mong noodles. Ayun, no? Okay. Pwedeng pwede. Tuman tayo pa. Ayos siya. Ayan, kabalin. Ayan, di ba? Ayos siya. Noodles, kape, ganun. Daming tamo kumakapang tamo kitang gilid ka rin. Gilid nga kayo. Tara, dalata na lang rin eh. Manganta na. Tagal mo sanda na. Yun, no? Almusal na tayo. Under the sun. Yan. Karing kabaling again o kaputol. Tara, abayan nyo ko pa. Makanta na po. Pwede ah. Ayos ah. Nano po nga suggest yung house ko kaya kayo. Yung makanano. Iangat tayong Kapampangan channel din ng YouTube. Supportahan nyo sana. Mag-subscribe na kayo. Manta pa. Ebon. Manta pa. Yung channel na yun, Kenny Gupal to na yung Kapampangan, yung taong Kapampangan, pwede dyang no ka rin. Kaya kailangan ng bayuan yung sarili na. Kapampangan na, pagganan na. Yun yung channel na yun yapin ini palto kaya kayo. Dahil ako Kapampangan ko, pagmaragon ko. I-selling mo kong load. Load ako. Baka kung ayaw ko siya, baka kung tikbo yung nanamilyari. Sali kung load na ko rin sali. Kaya loads. Pati ng load ka rin? Ate, boda po na mo. $30 sa tip. Boda pong $30. Ayun na rin sa load mo. Ayaw nitang kain na nitang card. Sige. Ay. Tara. Salita panggay. Itang listahan ng mother. Salwantala pareta.
Mga tapang ng bag, akalungot ng bag. Wala ganyan yung bag. Tapang matitas ulit. Tata na masulat. Okay, ayos. Let's go. Yung pasali utol eh. Pasali mo ring sigarilyo. Salita pa sigarilyo. Yan, kining sigarilyo. Para na. Hello. Can I get Riverstone 25 grams? Yep. That one? That's the one. 43.95. Okay. Yeah. There you go. Oh, Thank you. thank you. See you. Tatapagay itong metong. Salita pang gulay-gules. Yan man. Kita na partay pa. Yan o. Apat na. Apat na kaya ang Turbo Ranger. Tapang basket. Gulay. Ano sila makalistag yun eh. Ultimate milk. Talbos ng palaya. Ang palaya. Talbos. Ayan palaya. Magkano yun? 650. Mga dua. Kung sa mamiling ang kaya ang palaya. Ini 49 cents. Tatlo. Sa tapang ultimate. May gisan na din eh. No rin niya. May gisan niya ata. Yun o. Mulita na. Patata na sa aling coffee meat. Wala pa eh. Mga pota datang na eh. Balikanan tayo ng pota kong gahay. Tara. Mother, walang coffee mate. Sanitize na pa. Oh. Tapandan mo. Nanay ma? Anong kadagulit ang selling mo pa niya? Total luto kay, kaya ka mo kulang niya pa yan. Malatila. Nanin dagul. Ala, bala matwala eh. Matwala rin ang palaya. Ito ito, sali ko, kay bangstan. Dahil lang masanti rin ang palaya. Bangstan. Hindi dapat. Pagal mo rin ah. Ini masulat kayo ni kayo. Goals to success. First, number 1, focus on the goal to become wealthy. Number 2, keep busy. Do whatever to
to improve life. Number 3, don't be lazy. Don't relax too much. Number 4, don't miss things to do to improve life. Number 5, be addicted of all goals. Yan tayo pang 5. At lula. Lewin mining. Ano yapin eh? Napin yan, sigurado ka? Ano, voucher pin number. Serial number, was successful. Top up. Vodafone $30 recharge. 155 yan. Si ba peke pa, kay Luke siya eh. Ay, may iglip ko Ano bang oras kanina ini? 5:04. Lingga panapon. Nano kayo merienda kanina? Ito lang tayo, mother ko na merienda. Mother! Ano na? Ano na nangyari sa'yo? Naiglip ako Naiglip ka? Oo, Pag naiglip ka, wala nangyari. lagi niyan nalang sinusuot nyo pag nag-video ako. Dalawa yan, no? Ayun yung isa, nanginubad ko Ano yung na. merienda na? Ba, magkape ka. Itang mochi. Hindi pa ako nag-init ng mochi eh. Mag-iinit tayo ng isa. Oo, steam nyo. Ililinisan na yung nerdo kitang kaya ka rin eh. Ano? Kitang kalan, tangketang babo. Linisan Naglinis ka, Dok? Wala naman. Pinaupong manok. Pero biyaga na kayo. Luto ng mother. Mag-cosplay yata yung Migo? Ba, siya na. Nag-cosplay abi ko. Ikay, inisip tayo, Elijah. Mag-cosplay. Sino ulat dyan? Tanggayan ng Will Dasovitz. Ito yung pinaka-kahigitang Number 1. cosplay. Bakit po sana namin bilang, may itong yamo Nino? May itong yamo itong uniforme Hindi. Sabi ko kami kanya Nangga mo daw, katsuwaking kaya niya ni video, kaya biyang video. Anong video yun? Ang klasta mo, mahal mo naman. Kasi sa lidang sigarilyo medyo may habi ang bagya Salo pa sigarilyo ako. Sa saliwasin bayo kaya rational open Kaya linisan ka pa, kaya loko. Tan totoo ka naman. Totoo ba? Tan totoo. Alam, mabilis mo. Tan totoo mo ta, wala da. Sobrang nakakwalta yun. Maglinis kayo, kapuwenta bayo. Ano kayo merienda kanina? Kapeta na mo. Lalo yung kimi ka, wala mo na nakalaking costume. Anong sasaling kahi, sasali ka nung tricycle, inburi na ka nung ting Cuevas. Kasi tasasalwa na Cuevas siya makalinya ang buong... Anong Cuevas? Cueva? Cueva. Ting Cueva? Cuevas siya ka no, Cuevas. Tabalo no ka rin tang Cuevas sa ito. Nakunita kang Angeles? Angeles ang po ka no kasino. Itang gay bayanihan. Pagpamisali kong tricycle. Kapeta pa. Kape. Ader, nasaan yung mga chichirya natin dyan? Siyempre. Kaya po yung ito malakal. Yun Ay. Kirataan lele swimming pool. Yan. Layate mislingan niya. Punta naman ng misli Pakalihera la. Diba? Ayun niya. Wala water ya. Quarantini. Hindi tapa. Higit gutol. Pito kami may kakapatid Metong babae, kaya 6 kaming lalaki. Kaya kaming atloge ni. Kami atloge ni 4 yung Pilipinas. Kaya akong pinakabunso kami kakapatid basat ka rin kaya karang kabaleng ko Basat mag-comment kayo mo kung buri mag-suggest na house. Karetang Manal Begen. Ating Manal Begen, balo ko. Sumuporta kayo mo ako bang tumibeta mo. Hanggang ang gini, dakala salamat kaya kayo. Sige.
Bye.